Pharmacy, Skymar, Manango Pharmacy, Medical Link Pharmacy, Santiago Isabela, Lovens Pharmacy, Farmacia Navarro, at sa Etchaga Isabela, Jenny Pharmacy. At mabibili na rin sa lahat ng sangay ng St. Joseph Drugstore. Ginhawa ba ng katawan ang hanap mo? Eto, pakinggan mo. Ako po si Lorinda Camba, 61 years old, nakatira sa Amandigo, Alaminos, Pangasinan. Nung nakatikim po ako ng Mark Cafe, dati hindi ako nakakadumi, mabigat ang mga katawan ko, wala ako sa kondisyon. Nung masubukan ko uminom ng Mark Cafe, bumaan ang pakiramdam ko, tapos yung pagdumi ko, ang sigla ko na, ang pagdumi ko, ayos na ang pagdumi ko, normal na. Pinaano ko sa mga anak ko na bumili kayo uli ng Mark Cafe, masarap sa katawan. Kayo rin, bumili rin kayo para maranasan nyo rin ang ginhawa ng katawan. Maraming salamat sa Mark Cafe. Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Mabibili na sa mga butika, sari-sari stores, drugstores, groceries at supermarkets dito sa inyong lugar. Abalito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O, halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba, syempre. Natural na natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin. Relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Mark Cafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Mark Cafe 5-in-1+1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Ang sarap, natural ang timpla. Kumaganda ang araw ko. May kasama pang agaricus mushroom. Tikman ang paborito ko. Natural blend, and natural blend coffee mix. Oh, natural blend, you're my one and only coffee. A natural blend coffee mix. Mars, I'm here! Pasok, Mars. Before we start our project, snack muna. Juice, oh. Refreshing, Mars. Alam ko kung ano to. Natural Blend Tea Drink Mix with Mangosteen. Pinakabagong healthy drink para sa buong pamilya. True. Mangosteen is rich in vitamin B5 or pantothenic acid na nakakatulong para mabilis mag-convert into energy ang carbohydrates and fats from the foods we eat. Ngayon, alam ko na ang sekreto mo sa sexy figure mo, Mars. I'll make it a habit to drink Natural Blend Tea Drink Mix with Mangosteen. Yes, Mars. Iba na ang natural. At ngayon, magbabalik ang ating kasangga. Tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating programa Kasangga't Kalusugan. Yung kasanggang James Agustin Paniaga pa rin po yung kasama for this morning. Kaya naman bumabati pa rin po sa inyo ng isang magandang umaga. Naibag gabigat tayo pa rin, mga kasangga naming minamahal. Naibag nga hindi pa naggabkape. Naibag nga hindi pa nagsiksik kawil. Naibag man nga hindi pa nagsasango, pa discuss manen. O no, pa nagsasarita manen. May panggapailang produkto tayo nga Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Dati na Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix, mga kasangga. Ito ho yung ginawang kape na para po sa mga coffee drinkers na katulad natin. Ano po? Tunay na garantisado po ito, mabisa, masarap, at syempre may health benefits pa. Kaya naman sa mga kasangga natin na nakainom na Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix, nakabili na ano po sa mga butika po dito sa ating mga lugar. Nako, mga kasangga naming minamahal, kumusta ang buhay? Yan ba'y okay sa inyo? Ha? Pwede niyong i-text ang inyong pangalan, yung address po ninyo, complete po dapat yan sa ating text line na 0999-69-11111. Yan ang ating text line, mga kasangga, ha, para sa ganun tayo'y magka-textan naman paminsan-minsan. O, di ba? Kumusta nga di biyaga po, kadigitay na gagayam tayo ng Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix, okay? Alam niyo ho, mga kasangga, itong Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix ay produktong nilikha po ito para sa ating kalusugan. Hindi lamang po ito ordinaryong kape, mga kasangga, dahil ito po ay meron pong mabibisang sangkap katulad ng agaricus blacemoril, merong mushroom extract, merong panax ginseng, at syempre meron po yung spirulina. Kaya naman tiga-tiga sangga tayo po nga senior citizens kayat na iti kape iti Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix nga minapukat at dan iti nariknata nga nagsiyatan limag-anan iti rik-rik na ganda nga minapod iti Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix kung natin nga roden pinapalakas po neto ang ating immune system.
Okay, at alam naman po natin, nakapsot ti immune system iti may isang tao papagaya mida, agad problema dayta. Nakapsot ti immune system mo, alisto ka lang makaptan iti sakit. Okay? Kaya maganda ho ito, pinapalakas po ang ating immune system at inilalagay po sa tamang antas ang ating cholesterol levels. Naku po, yung mga kasangga natin na medyo mataas ang cholesterol, hindi po namin kayo tinatakot mga kasangga, pero delikado po iyan sa ating katawan. Alam niyo naman po natin, na pagka punong-puno po ng langis o cholesterol ang ating katawan, ay siyempre wala po may dudulot na maganda po niyan. Kaya nga sa mga kasangga natin, na medyo nagkakaedad ng 30 pataas, kailangan po natin yan na mailagay sa tamang antas ang ating cholesterol levels. At hindi lang yan mga kasangga, ito'y pinipigilan ang pagkalat ng cancer cells po natin. Kaya usong-uso ngayon yan. Di ko nga ba alam kung bakit ang daming merong mga cancer. Alam naman po natin na ang cancer sa ayaw at sa hindi natin mga kasangga ay nakukuha po natin yan sa kung ano ang ating mga kinakain. Ano ang ating mga nalalanghap? Yan. Ano ang ating na-a-apply sa ating mga katawan? Diyan po yan nakukuha. Nagre-react po itong mga cancer cells at pag nag-react na po yan, siyempre mga kasangga, dadami ho yan. Ito hong ating produktong Mark Cafe, nakakatulong po yan. Napigilan po yung pagkalat ng cancer cells po natin. Isa hong napakaganda pong pangyayari sa buhay po natin yan. At siyempre, inilalagay sa tamang antas ang ating mataas na blood pressure. Bigbigat pa lang, high blood man ni Auntie, ngamin ni Uncle. Inibus na dyan Mark Cafe 5-in-1+1 at coffee mix ni Auntie. Gumatang ka man na dito butika, si kagad dimat antimat At siyempre nilalagay po sa tamang antas ang ating mataas na blood sugar. Yan. Sa mga kasangga natin dyan na diabetic, nako po, dapat po mga kasangga nasa tamang antas lamang po ang ating blood sugar para makaiwas po tayo niyan. Sa mga medyo nagkakaedad naman na po, medyo marupok na po ang ating mga buto-buto, medyo agkubong ako nada, agad maganda po itong Mark Cafe 5-in-1+1 coffee mix, lalong-lalo na po sa mga pasyenteng may osteoporosis. Okay po? At syempre sa mga kasangga natin, pag mayroong mga nasalat-salat dyan, na mga bukol-bukol, karamihan yan sa likod, sa braso, sa mga kababaihan, po yan sa breast po, nagkakaroon po ng cancer, ay mga tumor, mga tipong mga ganon, ay pinipigilan po ng ating produktong Mark Cafe 5-in-1+1 coffee mix, ang sarap ng natural, ang paglaki po ng mga bukol po na yan. At siyempre maganda rin hong panlaban sa malalang pagod, lalong-lalo na ho sa mga kasangga natin ng mga tatay at mga nanay na masisipag pong magtrabaho. Pagka pagod na ka na po, tapos pagdating mo sa bahay, wala kang magawa at wala ka man lang mahigop, wala ka man lang makain na masarap. Ito ho'y kumpleto. Panlaban po sa malalang pagod o yung tinatawag nating chronic fatigue syndrome. Itong pag-inom po ng Mark Cafe 5-in-1+1 coffee mix. Ito hong baga o lungs ng bawat isa mga kasangga ay napaka-importante po sa buhay ng isang tao. Maganda ho ito sa panlaban sa infection. Dahil tinay lungs tayo apo ti baga tayo nga kung kunada. At sa mga nagpapaseksi naman ay dapat amon nyo apo nga dahil tinay Mark Cafe 5-in-1+1 coffee mix ngamin na dahil spirulina na napintas yung pag-flush out apo kadigita ni toxins nga da iti uneg iti bagi tayo. Okay, may salitan iti vowel movement. Ipanapo iti regular nga panagbawas iti sagtumunggal may say. So kung rumor ka diyan nyo medyo daangot na inya. Maganda pong iminom yan. At siyempre sa may mga sakit sa puso, may sakit na nga sa puso, na heartbreak pa, ay grabe naman maganda ho itong panlaban sa sakit sa puso, itong ating produktong Mark Cafe 5-in-1+1 coffee mix, kasi yung mga ugat-ugat na open po niyan, yung mga maliliit na yan. At siyempre sa mga kalalakihan, ahoy! Eto panlaban po yan sa erectile dysfunction. Okay? Kaya mga lalaki, may ginseng po ang ating Mark Cafe 5-in-1+1 coffee mix at panlaban sa allergies at nagpapadibay po ng liver, ng kidneys at marami pa pong iba.
Kaya yan, ugaliin po nating uminom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Ito po yung kapeng talagang inihanda para sa mga coffee drinkers na katulad natin dahil punong-puno po ito ng ingredients na herbal, mga kasangga. Narito ang ilang gabay na dapat sundin sa tamang pagsusuot ng medical or surgical mask upang tiyak na makaiwas sa panahon ng pandemya dulot ng COVID-19. Una, hawakan ng mask. Ilagay ang magkabilang strap ng mask sa tainga at siguraduhin natatakpan ng mask ang ilong at bibig. Ang may kulay na parte ang nakaharap sa labas. Pangalawa, imolde ang nosepiece ayon sa hugis ng iyong ilong. Pangatlo, iwasang hawakan ng mask habang ito ay nakasuot. Pang-apat, kung marumi na ang mask, hubarin ito gamit ang strap. Pang-lima, itapon ang mask sa basurahan. At pang-anim, hugasang mabuti ang kamay gamit ang sabon at tubig o di kaya'y gumamit ng alcohol-based sanitizer. Isang paalala mula sa Mark Shield brand disposable mask para sa ligtas na pamilya at buong komunidad. Pagdating sa face mask, dapat Mark Shield disposable mask ang natatanging disposable face mask na may 99.99% BFE or bacterial filtration efficiency. Tumutugma sa highest European ISO standard EN 14683 Type 2-R at World Health Organization recommendation as minimum standard. Mark Shield brand disposable mask sa Mark Shield. Protektado na ang bawat kasangga at ang buong pamilya. Narito na ang bago mula sa Jmar Marketing, ang Mark Choco Mix. 9-in-1 plus 1 chocolate drink with stevia. Punong-puno ng sustansya dahil ito ay may stevia na nakakatulong upang maisaayos ang blood sugar level at blood pressure. Ang stevia ay calorie-free, kaya natural ang tamis at malaking tulong sa ating kalusugan. Tikman mo na. Chokong-choco talaga. Mainit man o malamig, mag-Mark Choco na kayo. No table sugar added, natural ang tamis. Mga kasangga sa kalusugan, narito ang dagdag kaalaman para manatiling malusog ang ating pangatawan. Hatid sa atin ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Para sa inyong kaalaman, ang spirulina ay tinatawag ding superfood dahil napakayaman ito sa protina na hindi natin nakukuha sa isda at karne ng baka. Dahil sa galing ng spirulina, pinapalakas din ito ang ating immune system. Nagpapaganda ng panunaw, nagpapatibay ng katawan, panlaban sa allergies, nagpapatibay ng atay pati na kidney, at iba pang uri ng karamdaman. Kaya naman isa ang spirulina sa tatlong mahalagang natural na sangkap ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Dahil gusto namin na sa bawat paghigop mo ng napakasarap na Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, kasanggaan nyo kami sa kalusugan. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Ay! Huwag ka munang lumabas. At bakit naman? Magkape muna tayo ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Gagayang gagakapsat, intay ni Ate Luz Viminda Domingo Arellano. Umininom, iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Luz Viminda Domingo Arellano, sir. Barangay Loreto, Solsona, Ilocos Norte, sir. No, anya ti trabaho yung ma'am? Awanan, sir. Gaywanak lang ti apugo ko. Ay, manot tawan yun? 59, sir. At kasano yung anamon, ma'am, di Mark Cafe tayo? Agdingdingak ti radyo, sir. So, api nga iminom kayo ti Mark Cafe, ma'am, anya ti problema yun? Adaro, diabetic ko, sir. Digidin mariklik na kamadi. Agawan, damutan. Ayat makunayo, ma'am, kada ti produkto tayo nga Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. So, tagyaman ak, sir, dahito yung cafe cut nga Mark Cafe, sir. So, ti kasla nang nakariknak na ng palag-antibagik. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangan ka rin di butika and drug stores, dito'y lugar tayo. At ngayon, magpapalit ang ating kasangga. Good morning, good morning, good morning, good morning. Yun naman mga kasangga naming minamahal. Siyempre, isang magandang umaga at napakalusog na umaga na naman po sa ating lahat. Ito pa rin po ang inyong kasanggang James Agustin Baniaga. Siyempre, di kita may titipa nagdangdangag na, may tipa nagtimtimpla na ang kula. Dapat itimpla ang mangkal ni Auntie, iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Iramraman mo pa yung itimplaan ni Lolo ka ni Lola. O mga kasangga, para sa ganun sabay-sabay po tayo sa pag-inom ng napakasarap at punong-punong herbal na Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Mga kasangga, si James Agustin Banyaga po ang inyong kasama ngayong umaga. At syempre alam naman po natin na ating produktong Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix ay punong-puno po ng herbal po yan na ingredients. Dahil meron po yung Agaricus blazemoril, mushroom extract,
Panax Ginseng at Spirulina. Lahat po yan ay maganda sa ating katawan. Lalong-lalo na sa ating mga ugat-ugat, lalong-lalo na sa ating mga blood pressure, lalong-lalo na sa ating cholesterol level, lalong-lalo na po sa ating tinatawag na sugar level. Kaya napakaigi hong uminom bago pa man merong mangyari sa ating kalusugan. Mga kasangga, yung mga kasangga natin dyan, na medyo kinakapos po sa paghinga, abay magpatingin po sa doktor kung kinakailangan, mga kasangga, dahil ano po ito? Ito po yung mga sintomas ng asthma. Ano ho ba itong asthma na sinasabi natin? Dagito'y apo, dagito'y na problema iti respiratory system, iti may isang tao. May isang uri, wano klase iti bronchial asthma. Ito po yung nagdudulot ng kakapusan ng paghinga. Wano dito yung mabitbitin, ti panagangas mo, medyo marigatang ka, niya. Kayo mga kasangga, dapat alamin po natin ito. Ano ang asthma? O bukod sa pagiging abala sa araw-araw na pamumuhay, mga kasangga, digiti agtab-trabaho nga kasangga tayo, good morning, good morning. Sanhiri ng asthma ang madalas na pagpunta sa emergency rooms kung hindi nagagamot ng tama. Pabalik-balik lamang po yan, at pagka gayon mayroon kayong ganyan, alaman niyo rin po kung ano ang dapat ninyong kainin o kaya inumin. Kasta ti panagbiag gagayamida. Mga sintomas ng asthma, mga kasangga, dapat alam nyo yan. Kakapusan ng hininga, shortness of breath, sabi ko nga kanina. Dati na pagkaroon iti wheezing, no? Agangas ka nga natin jay, kas lang agsagawisiw, ay problema. Or else, dati pa nagsikip iti dibdib, Ganda ito'y nabayag nga panaguyuyok. Masapul-apo ngayon kayo agpakita. Digiti sanhina, wano digiti cause, iti asthma, gagayong ko ida. Dapat amuyo apo. At dapat iti kondisyon no kang agbalin nga rhinosinusitis nga kunada. At the sinusitis ko, kunam, di mumut kaya iti mapanagpakita, di mumut kaya iti agtek iti klase digiti banbanag na mayat iti salunat. Like for example, kung mati Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, magpagada nga napintas dito, para iti respiratory tayo, katamumot kaya iti uminom. Agad problema. Okay? Digiti sanhina, wano causes na, mga kasangga, mabalin digiti burburan nga sa aso, wano pusa. Okay, digiti burbur na, balahibo na, kung na dati Tagalog. Pollens, digiti sabsabong dito, dati pollens na sing hutam digiti apo, delikado. Okay? Viral bacterial infections, amag, no, dati amag, kasta nga dati amag, makita ti mothers tayo, linisan na mo ting sigsigot, wano ipi, surot, dagita apo, iti causes, iti, dito yung klase, iti sakit kasi maapektaran gamin, di respiratory system, iti maysa nga tao. Okay? At meron po tayong mga iba pang sanhi, tulad ng pollution, usok ng sigarilyo, yan po, yung napakatindi po niyan, usok ng sasakyan, tigiting chemical apo nga mangangot tayo nga nadaduman, umaangot mo, kuturay ka lang nga mapabaeng, mapapabahin ka dahil hindi mo kinaya. Yan po yan, pwede hong sanhi po yan ng asthma. Yung mga nilalagay natin sa mga pagkain, digiti ilalawak tayo apo, nadadumagat, adarigijayin, ilalawak nga napanaga mo kadijayan, automatic nilok mo isunan, katam mo nga ikanti asin na kadakwanan, haanen, akas lang nga 3-in-1 ti dating na mo tan, delikado pwede gidya, dapat amun tayo amamin. Kastamot no pa naglalamis, adamot dati asma apo nga kaguran na itinalamis unay, adamot dati kaguran na itinapudot unay. Okay? Or else, yung sobrang pagtrabaho, sobrang pag-ehersisyo. Okay? Pag napasubraho kayo dyan, pagbuhat ng mga mabibigat, agad delikado. Okay? Wano dati emosyon, may sapay dati apo nga cause iti asthma. Okay. Itong pagiging asthmatic naman ay maaaring dulot po yan ng kombinasyon ng mga sanhing ating pinag-usapan kanina. Yung mga causes po niyan. And aside from that, syempre, dapat sabsabali pa ang cause na may panggapay lang iti asthmatic nga tao. Okay? Syempre, daduma ko na da genetic. Medical conditions. Ano daw ti eczema, maday ti hay fever mo, ano dat dumagat amom di jay kas lang nga guri-gurang katimalam nga mahamat. Okay? Ano day ti adali kitay ag-agas nga madi. Like for example, aspirin, ibuprofen. Okay? So dapat apo nga mapang kayo iti kasit gan nga doktor no kasta iti marikrik na tayo. Okay? So dapat lagi kang naka-atensyon sa iyong
pangkalusugan. Paano nga ba ito ginagamot? Okay, tandaan, ang asthma ay nakamamatay na kondisyon, mga kasanggay. Di po namin kayo tinatakot, ha? Lalo na kita permiti karunan, di asthma attack. Ay kat no, hanga maagapan agad, hanga makaangas, siyempre, no, awan ti angas ti may nga tao, agad matay. Okay? So, dapat apo, at da iti kanayon nga agas, na found out, kan kastamad, at dan iti, dapat nga kanam, kan saan mo nga kanan. Okay, dito na asthma, ay steroids. Una saan, dito anti-inflammatory drugs. Pagamat hindi ho tuluyang nagagamot ang asthma, mga kasangga natin minamahal. Okay? So, bilang pangunahing rescue medication po, ay dapat pinapayuhan ng pasyente na gumamit ng inhalers. Okay? Ang paggamit ng inhalers, steroids, yan po yung mga nakakaganda po dyan. Okay? At syempre, sabayan ng pag-inom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Dahil yan po ang ating coffee punong-puno ng herbal. Meron po yung agaricus blazemoril, mushroom extract, panax ginseng, at syempre meron din hong spirulina. Yan po ang ating napag-usapan ngayong umaga sa ating programang Kasangga at Kalusugan. Hatid pa rin po ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix ay mabibili na sa Santiago City, Farmacia Navarro, Lovens Pharmacy, Kawayan City, Butika Aves, at Jensen's Drugstore, Aves Drugstore, St. Joseph Drugstore, and Farmacia Aves. Mabibili na rin ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural sa lahat ng sangay ng South Star Drug. Kaibigan, busy-busy ka na naman. Eto, pakinggan mo si Kuya Joel Amparo. Ako si Joel Amparo, ng Villajuana Subdivision at Timunan, Quezon. 53 years old. Dahil ako yung na-stroke. Dati hindi ako makalakad. Pero nung mag-umpisa, uminom ako ng Mark Cafe. Nakalakad ho ako maganda. Ayos na ang parandam ko. Basta po yung blood pressure natin. Ay, normal ho ang blood pressure ko. Mula nung ako uminom ng Mark Cafe. Sobrang nakatulong sa akin. Garantisado. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix ay mabibili na sa mga suking sari-sari stores, groceries, supermarkets, at drugstores sa inyong lugar. Eto na yun. Huh? Eto na yun, Tay. Yung bago. Eto na ang bago, ang Mark Choco Mix 9-in-1 plus 1 chocolate drink with stevia. Punong-puno ng sustansya dahil ito ay may stevia, kaya calorie-free. Eto na nga yun, natural ang tamis. Nay, ano iha? Tikman mo na rin. Mainit man o malamig, mag-Mark Choco na kayo. No table sugar added. At ngayon, magpapalik ang ating kasangga. Oy, kasangga! Nandito pa rin ako, si kasanggang James Agustin Paniaga. Siyempre, sa ating kasangga at kalusugan, dito lamang sa inyong paboritong himpilan. At siyempre, binabati natin sa magandang umaga lahat ng mga kasangga natin na panay ang inom ng kanilang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Yan. Naibagabigat yung amin na po. Kaya siyempre, digitay senior citizens tayo, mga kasanggang senior citizens, ha? Huwag kalilimutang uminom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix dahil malaki po ang naitutulong ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix sa ating pangangatawan, o diba, sa ating kalusugan, mga kasangga. Kaya naman sa mga may karawan, magsa-celebrate na naman ang kanilang mga birthdays. Sabi, pwede ba kasangga na mag-serve ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix? Pag birthday? Aba, pwede yan. Happy birthday po sa inyong lahat. Yan, sa lahat ng mga mag-birthday sa araw na ito. At syempre, mga kasangga, binabati ko rin na magandang umaga ang lahat ng mga kaibigan natin na nakikinig ngayon na talaga namang nakasubok na ng ating Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Huwag niyong kalilimutan ang ating verse of the day ngayong araw na ito in Matthew 26:41. Matthew 26:41, ang sabi niya dito, watch and pray that you enter not into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak.
Okay? So dito, the verse of the day tayo mga kasangga, no? Kaya magandang umaga sa lahat ng mga kasangga natin, ng mga senior citizens. Naimbag, gabigat yung amin, papagaya mida. At syempre sa mga kasangga natin, ng mga tricycle drivers na mamamasada na naman ngayong araw na ito. Nako mga kasangga, magandang morning din sa inyo. Ingat po sa inyong pagmamaneho. Bababay na naman po ang inyong kasanggang James Agustin Banyaga. At syempre, sa bawat pagbabay natin mga kasangga naming minamalagiwan kami ng isang malusog at magandang umaga sa inyong lahat. O diba? Kaya nga laging meron ang kasanggat kalusugan para sa inyo, para marami pa kayong malaman patungkol pa rin sa herbal, okay? Na ating mga pinag-uusapan sa ating programa. Kaya dyan ka na. Maraming salamat. God bless you all. See you when I see you. Inyong narinig ang programang Kasangga Kalusugan. Ito ay isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makakatulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Live Radio. Your life, your radio. Ang kahirapan ay hindi hadlang sa taong may pagsusumikap at marunong pumaraan. Let's make sure sa future. Totoong hindi natin alam ang maaring mangyari sa kinabukasan, pero maari nating paghandaan sa pakikipagtulungan ng Lagawe Multipurpose Cooperative. Magpa-member at i-avail ang iba't ibang savings plan na angkop para sa iyo. Educational Savings Plan, pabahay at negosyo